What's up guys? Sa video na ito ay pakikita ko sa inyo kung paano ko nilagyan ng disc brake mount ang aluminum frame set na ito. Yan. Kung mapapansin nyo, may disc brake mount siya dito. Tapos yung paligid niya sunog at bugal-bugal pa. So nilagyan ko to dito ng disc brake mount gamit yung aking setup. So may ilang paraan tayo para magkaroon ng disc brake mount ang ating aluminum frame set. Ang isa dito ay yung paglalagay ng bracket na naka-clamp o yung nabibili sa market. Tapos, pwede yung ganito o kaya magpapafabricate kayo ng aluminum. Tapos, ipapatig weld ninyo. Tapos, itong parang ginamit ko ay yung gas welding ko. Yung kagaya ng ginagamit ko sa mga steel frame. So, para ko lang siyang binraise. O sabi nung iba ay parang ginlu. Nakaglue siya. Pero matibay ito. Tapos, ang ginawa ko dito, tinunaw ko yung itong bakal, itong aluminum, tsaka ito. Tapos nilagyan ko sila ng filler, aluminum filler. So, sana ma-enjoy nyo yung video ito. At sana may matutunan kayo.
So ngayon na nakita nyo na kung paano ko ginawa o paano ko ikinabit itong disc brake mount na ito, meron lang akong ilang paalala. Una ay kailangan nyo siyang linisin para makita nyo kung solid pa yung pagkakahinang. Pagkatapos, yung pangalawa at yung importante ay hindi siya pwedeng gamitin agad pagkakabit. So meron din tayong curing time sa aluminum o aluminum metal pag inihinang sila. Sabi sa akin ng isang magaling na frame builder sa abroad na si Sir Frank Wadelton ng Frank the Welder. Builder siya ng mga aluminum frame. Ako meron daw akong oven na malaki. Pwede ko siyang ilagay doon sa loob ng 30 minutes sa init na 180 degrees Celsius kung hindi ako nagkakamali. Pero sa kasamang palad, dahil wala naman akong ganung kalaking oven,
ay meron siyang tinuro sa akin isang technique na pwede kong gawin. Pwede ko daw itong iwanan sa bubong ng 7 araw. Basta siguraduhin lang na mainit. Kailangan lang natin yung curing time. Dahil malambot pa to, malaki yung chance na mapigtas o ma-lost thread itong mga threads niya dito, masira pagka ginamit agad. So, hanggang dito na lang itong video to. Huwag niyong kalimutang i-like ang video ito. Tapos, kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na. Tapos, kung meron kayong mga ilang katanungan, huwag kayong mahiyang mag-comment. Kung kaya ko sagutin, sasagutin ko. So, hanggang dito na lang. Ingat kayo sa ride kung nagra-ride kayo. At kung saan man kayo naroroon, ingat. So, Godspeed.